So ito na mga guys yung ating mukbang ngayon. Ating Pancit Canton at ang ating suka. Yan. Ito. At tayong tatlong itlog. Yan. Kakain tayo. So what's up guys? Welcome back again sa aking YouTube channel. So ito na ngayon ang ating Pancit Canton Spicy Challenge mga idol. Kasama ang ating, ito na yung ating suka. May suka tayo na may sili. Tinagyan natin ng suka. At ito ang ating tatlong egg. Yan, tatlong egg tayo. At syempre yung ating Pancit Canton. Yan, may mga sili. So try natin kainin yung mga sili. So yan, start na tayo. Pray muna tayo. Panginoon po namin Diyos, may kahulo pong bahala sa amin sa oras na ito. Pakibasbasan mo pong mapagkain ito. Magdulot na lakas mga sa patuloy na paglilingkod sa iyo. At pakibasbas na rin po ang mga sumusuporta sa aking YouTube channel, Ama. Ingatan mo pong bawat sa kanila. Pagkaroon sa kanilang mabuting kalooban, Ama. Magpatuloy ako sa aking channel na ito, Ama. Sa Panginoon Jesus na ito pagligtas. Kain na tayo. So yan, kain na tayo mga guys. Ang lakas ng hangin sa labas. Diyos natin. Uy, tapon. Tapon naman guys. Yan na. Kain. Mama sili agad. Ang init. Walang kuryente. Ito na ating egg. Kalat na tayo dito. Nagpapawisan tayo. Init. Yun, sa mga sumusuporta sa atin mga idol, patuloy lang kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. At ito, ang ating mukbang. Pinagpawisan na tayo.
Grabe yung pawis natin. Pero para inyo, kakayanin natin to. Grabe, wala kasing kuryente mga idol. Kain tayo. Oh. So, 4 to mga idol na Pancit Canton. Kaya ko lang ubusin ito. Kaya ko. 2 lang mga idol. Pero ngayon, 4 to. Ito, may sibuyas pa ito mga idol. Ulit ng sibuyas. Tagaktak ang pawis natin. Yan. Medyo full ako. Pero hindi ako nakagahan. Pero parang hindi kakayanin. Ito na. Oh. Yan. Yan. Wala ko na. Yan, hindi na kaya. So, kain na tayo ng isang siling Taiwan, mga idol. Yan. Ah. Grabe. So, yan. Hindi ko na kaya mga idol. Ito na ito ha. At saka sa inyo. Ito na. Ang dami pa. So, yan. Yung tatapusin yung video natin mga idol. Yan. Ang kawis natin. Tapos na tayo. At yun, sa mga bago pa lang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay automatically click the subscribe button and hit the notification bell para maging updated ka sa ating i-upload pang mga videos. Saka maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin mga idol.
sa mga nagtitiwala, sa mga nagtitiwala sa aking YouTube channel, ay maraming salamat sa inyo mga idol, at God bless sa inyong lahat. Ito, dito ko natatapusin yung ating mukbang challenge. So nauubos natin yung 3 egg. Meron pa yung ating pancit canton. So hindi ko pala kaya ubusin yung ganito karami na pancit canton. Bale, kalahati lang yung nakain ko. Bale, 2 pancit canton lang ang limit ko mga idol. So yan. Sa mga bago pa lang, di ba nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, automatically click the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa ating i-upload pang mga videos. So, hihit pa ako isa para sa inyo. So, para sa inyo ito mga idol. Cheers!